Daming Maxim diri mga kamax. Ka boss, Maxim sad ka? Wala kay booking sad. Ha? Ayala ka gikan? Di ba, buha to, bisik to ka sa yala kita. Basig na bali ang booking ba? Oo. Ano? Grabe, daming Maxim dito sa may IT Park mga kamax. Ayan, doon Move It. Dalawang Move It, isang Maxim. Labas tayo dito sa may IT Park mga kamax kasi mahina yung signal natin dito sa SIM card na dito. Napakahina ang signal dito. So labas tayo. Actually may mga booking naman pumasok pero mabagal. Yan, mabait. Daming rider dito sa may IT Park. Hello, may pumasok sa auto 93, tingnan natin. Hindi ko na malayan. Accept natin 993 Yawards para SM pa dyan. Dito lang siya sa may apas. Loh, nasa to location lang. Oh. Saan ni? Hello, okay daw. So, tara, puntahan natin. So, dito yun. Mag-ikot tayo dito. Hindi rin straight. Right turn tayo dito mga kamax. Move It. Medyo ano din yung Move It mga kamax. Marami din yung booking ng Move It. Move It, Maxim. Maxim. Daming Maxim dito Ouch. Daga na Max? Ay, paano lang sa'yo, mga 3C. Daga na nagod na. Yan, Maxim. Move It, Maxim. Grabe, naghanap Maxim dire sa IT Park mga kamax. Buti na pasukan tayo no. Sa auto pa rin. Yan, dito tayo. Park Central. Ito ba?
Ay, 7-Eleven din eh.